Okay guys, for today's video is magkukulay ako ng hair. So, ang color na to is yung Ash Supreme ng Loreal Paris. Yan. So, binili ko to sa Shopee ng 400 plus. So, itatry ko siya ngayon. Ang hair ko, hindi man masyadong halata pero lagi ako itong color. Okay? So, itest nyo muna to sa mga skin ninyo. Pwede nyo ilagay dito sa ganito. At least 48 hours bago nyo siya gamitin. So, ang laman ng box na to, meron siyang manual. Nasa ko na sa kanina. So, meron siyang manual. Tapos, meron siya ito yung 1A. Ito yung color niya. Tapos, ito yung 1B. Itong dalawang to, ipag-mix nyo siya. Tapos, meron siyang free na brush. So, pwede nyo gamitin ito and then i-massage nyo siya manually. Or pwede nyo itong gamitin. So, mag-i-intact nyo siya. So, diba itong dalawang to, ipag-mix na nyo. So, depende siya dun sa hair type niyo kung previously nag-hair color kayo or not. Kapag nag-hair color na kayo before, adi mga at least 20 minutes yung i-keep yung color na to. Kapag hindi naman kayo nagko-color before first time, or matagal na kayo talagang hindi nagko-color, mga 30 minutes. And then after that, mag-shampoo kayo again. Ito yung shampoo. Tapos, ito, ilalagay nyo. After nyo mag-shampoo, ito naman. So, ito, saglit lang ito mga 5 minutes na to at least. Para lang mag-keep doon yung color. So, itatry ko na siya. Okay guys, first step is isasaling ko na to. So, tinusok ko lang siya ng buti. Para masaya. So, isa lang gagamitin ko kasi maiksi naman ang hair. So, dapat mag-settle siya. Para kayo nag-shake ng dede. Dede ng bata. Shake na lang. Parang feeling nyo ano na siya. Mix na siya. Okay. And, kailangan ko palang So, kailangan ko magpalit ng damit, guys, kasi kulay white yun. So, in case na mag-color, siya, hindi siya masyadong ano. And then, meron palang free gloves na ginagamit. So, gagamitin ko na din siya. Tapos sabi ko sa inyo, gagamitin ko yung supply kasi tinatamad ako sa makan. So now, i-apply ko na yung mixture ng L'Oreal Paris color. This can stay 20 minutes if meron kayo previous color or 30 minutes for first timer or kung matagal na yung last time na nag-color kayo ng hair. Pero ako, ikikip ko ito ng 1 hour. Bakit? Kasi makulit ako. Joke lang. Kasi, alam ko, kaya ng hair ko yung 1 hour. Lagi na ako nag-color. I'm not sure if kita nyo, pero makapal yung strand ng hair. With that said, feeling ko mas ideal kung at least 1 hour na ibababad ko siya para maging mas effective. So, ang pinaka-advice ko talaga sa inyo, strictly follow the instructions. Huwag nyo ako gayahin. Talagang breaking the rules lang talaga. Kapag naglagay kayo, especially if mahaba yung hair nyo, mag-layering kayo para wala kayong ma-miss na part at magpantay-pantay talaga yung color. And if talagang mahaba yung hair nyo, medyo mahaba yung hair nyo kaysa sa akin, you need another bottle kasi mahaba nga yung hair nyo. Hindi kakayanin yung 1 bottle. Pero sa akin, okay na yung 1 bottle niya.
Kasha na yun. I just wash my hair, guys, gamit yung Loreal shampoo. By experience, suki ako ng murahin na hair color. First time ko ma-experience na super lambot ng hair ko after coloring. Bago pa ako mag-shampoo, as in, super soft na nung hair ko, para kang nag-conditioner. So, medyo duda ko if mag-color ba ito. Anyway, I'll show you later yung result kapag natuyo na yung hair ko, indoor and outdoor. Catch you later! So, ito na guys yung hair ko, indoors. So, nasa room ako, obviously, yun na yung hair ko talaga. Hi guys, ito na yung hair ko. So, makulay na siya sa liwanag. So, medyo hindi lang siya ganun kapantay kasi nung nilagay ko siya, di ba, naglagay ako sa loob, tapos kinalat ko lang siya. So, dapat pala kapag naglagay kayo sa loob, maglalagay din kayo sa ibabaw para kulay na kulay siya. Pero, happy na ako dito sa hair ko since work from home lang naman ako. Hindi naman siya masyadong nakakahiya. Ang gusto ko lang talaga is magkaroon ng color yung hair ko para matakpan yung mga gray hair. Yan. So, super ganda. This is the Loreal na ash brown to yun. So, yan na yung effect, guys, sa liwanag. Kita-kita naman ito. Nice hair. Tapos, guys, parang ano siya, malambot. So, yung mga mumurahin na try ko is medyo nagda-dry out talaga yung hair nyo. Kailangan nyo ng conditioner. Ito, sobrang lambot na niya pag ginamit nyo. Hindi nyo na kailangan ng conditioner. Tapos, mafe-feel nyo na hindi matapang sa hair. Pero effective talaga siya. Ayan, guys. Sobrang ganda niya. Ay, ang ganda-ganda. I'm happy. Loreal. Fan na ako ng Loreal niya. That's it.